Souncheck. Yo, what's up mga pre? Kamusta? Good morning. So ayan, kamusta kayo? May nakita ba kayong bago? Hindi, hiniram ko lang yan. Yan o, replica. So ayan mga pre, yung video natin ngayon, ay manok, is about pipe lang. Is about pipe, no? So ayan na, magsa-sound test lang tayo nitong Replica Pro sa motor natin. Hiniram ko lang po ito sa tropa ko. Ayan o. So ang balak niya kasi ipatigweld niya yun doon kasi nakadugtong lang yan. So balak ipatigweld. So sasamahan niyo ako mamaya itigweld natin to. Ipatigweld natin. So Replica Pro. Ito po ito si stock. Mamaya ipapasound check ko rin sa inyo to mga pre. So sa ngayon pinakita ko lang muna sa inyo Ratlook Replica Pro. Made to order po ito kung gusto nyo bumili. Tapos maliit lang yung tip. Yan. So samahan nyo ako mga pre, patigweld natin to. Souncheck. Actually na-install ko na kasi siya kahapon kaya hindi ko na sinabay. Alright, let's go. So ayun mga pre, dito tayo. Dito sa Jad. Diba patigweld na natin. Yan, madilim. Yan. Patigweld na natin ito. Up. Jad. Alright. Ready pa kapit na. Testing. So ayun, andito na tayo sa bahay mga pre. Medyo maingay dun sa Jad eh. May music na, may tugtog na, tapos ang ingay pa pag ginagawa yung pipe. So ayun mga pre, ito tayong Replica Pro natin. Hindi pala sa akin to, sorry. Ito, tigweld na. Ayan o. Ayos yung pagka-tigweld nila. Maganda, so wala nang alog dyan. Ayan. So yung elbow, ayan. So kanina may pinakita ako sa inyo. So ayan o, medyo dikit na siya sa gilid. Ayan. So sound check ngayon. Sound check.
Souncheck ng Replica Pro silent pipe. I-rev natin konti, saglit lang. Ingay ng tire hugger. Ayan o. Ingay ng tire hugger ko mga pre. Luwag na eh. So ayan yung sound trip. Sound check pala. So alam ko high mount na rin to eh. Ayan. Ayan. Naririnig yung ingay na iba. Ay, naririnig yung ingay na iba. Tarhager. Ayan o. Yung tarhager ko. Ingay. Ito talaga yung talong na pipe. So ito mga pre, yung replica. Pwede ito sa stock. Pwede sa kargado na hanggang 160. Ayan. So ito, Replica Pro. Yung sound test niya kanina nakita niyo naman. Kasi naka center stand. Pero ano lang to, silent lang to. Hindi ko na ma-video sa inyo yung top speed na itong motor ko kasi top speed. Kasi ano, maghalongkay na naman ako ng panggilid doon pag ganun. Ano lang, for sound test lang, tsaka yung look niya. Ayan o, look. Fit to sa GC, kahit anong GC 125, 150. Ayan. So ayan mga pre, grabe pa. So ito, okay na mga pre. Hindi ko na siya matatry sa top speed kasi babalik ko rin ito mamaya. At agad dito lang, malapit lang yung may-ari na ito. Babalik ko rin agad. So iniram ko lang saglit, tapos pinakita ko sa inyo yung sound check. Anyway, kung gusto nyo magpa-tigweld ng motor nyo, punta lang kayo dun sa dyan. Or kahit saan naman pwede, basta maayos yung gawa. So babalik ko na mamaya yung pipe ko. Kunin ko na. So yung mga pre, dito ko na end yung video natin ha. Hanggang sa susunod na video ulit. Alright? Ingat kayo. Grabe pawis ko. So hanggang sa susunod ulit mga pre. Ratlook out muna.